Ano pa, ano tabi? Kumbados ka. Tambados bagada. Ambados bagada. Nabubungog. Ano ba magbados na? Luis na ang flower. Ay, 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 ay. Latosunta ka dyan sa rawayon ka na. Ang mga ulok mo, gari kasi nakasigot Ano, na. ano naman mabados ang Luis na ang flower? Ay, ay, nag-inulit pa. Alert level 2 po ang Mayon Volcano. Alert level 2 po ang Mayon Volcano. Kaya, Una ako baga sa panahon na. talagang may problema talaga ang pagnangog mo. May problema manay. Baka ando na ko baka pigbubo oy. Ando na ko pigbubor baling sungayan ka pa sana. Baka pigbubor baling sungayan ka pa sana kaya medyo maluwi ang pagdangog mo. Ako man, bako manasbalo ang pagdangog. Maluya lang sa panyintindi. Ay, ay. Ang panyintindi ang maluya. Ang ulok mo, gari ka pirmi nakakaon ki kwan, gari ka pirmi nakakaon ki ano ini kipon, gari ka pirmi nakabulnot kipon ki balingoy. Nganik balingay digdi pa din nagtutubo ang balingay digdi sa puro baybayang. Ano niya on diyan sa Indo? Ando dako tabaybay iyan na yaon sa baybayan niya on sa Indo. Ano dako matinubo diyan kamiging. Yung ani, nag-order nga ni akong kamiging sa bulo, dahil pa man nag-aabot. So, yung mga niliging mga tanong kung ano pa ga, ubi, boda, burot. Aram mo yan, burot, sabi ka rin. Aram ko po. Masira mo niya ginatanon. Burot, nagtuturo mo na. Eh, di, so, i-order kong kamiging, siguro, tuturo mo naman ito. Iyo. So, siguro, ang edad mo, mga 60 plus ka na ano? Ay, sobra na po. Pero 70 plus? Opo. Kaya, daw tan mga terminolohiya mo, panggurang? Aminin na. Aminin. Aminin. Para utik-utik. Opo, okay. Salamat po. Salamat. Okay. Bye-bye. Ingat-ingat. Ang ulo ka ito ni Manay. Makaengganyohon. Gari pirmi nakabulnot mga tugang kipon kibalingoy. Nata man ang ganda sabi, pikat o sarakbat. Yan, okay? Basta sa nang minapugawak. Sabi ito bagang Sophie, basta ka sa nang minapugawak, di ba? Alright, bueno, ano anata bako sa karaw, digdi kita seryoso ini. Sumayon volcano tabi nagbabala, sabi digdi as of 1:55 PM. Ang bulkan Mayon ay itinaas na sa alert level 2 dahil sa pagtaas ng level ng aktibidad nito. Sumunod sa abiso ng autoridad. Yan.